Tutungan na si Mama. Oh, sige, ayan si Manny Babo. Clean. Yan, magandang araw mga kabayan. Yan, kuwan ngayon, linggo. Kaya hindi pumasok si Edmar. Yan, pahinga daw muna siya. Yan, ito na yung mga natatapos namin. Yan, tapos na dito sa loob, napalitadahan na yan hanggang taas. Tapos yan na lang yung natira. Yung kanto dito. Yan, tapos sa kabila naman, nakakalahati na namin. Yan, bukas naman itutuloy ni Edmar yan. Yan, ngayon hinihintay ko si Manny Alan. Yan, kasama niya yung pamilya niya. Kasi nagyayayang mag-swimming. Yan, mag-swimming daw kami bago kami umalis. Yan, kasi pagkatapos ng palitada doon, tapos yung maliit na paploringan dito, babalik na kami. Biyahin na kami papuntang Tarlac kasi kailangan ko na makabalik sa Muntinlupa. Kasi may layout kaming bagong project doon. Yan, nasa biyahin daw sila. Si Manny Alan, nasa biyahin na daw. Kasi mag-swimming daw tayo. Ayan, ito mga kabayan, si Mama, ayan. Ano, pero ang sabi niya, kung dago, dahil man hindi maigdi. Kung sinabihan mong dago. Sabi ni Nonoy. Yan, ito naman si Papa. Pag dumating daw pa si Manny Alan, magpapakatay si Mama ng baboy. Yan mga kabayan, nagdating na yung mga taga-naga. Saan yung iba? Nasa biyahe pa? Wala pa si Manny Alan mga kabayan, nahuli. A few moments later. Yan, dumating na rin mga kabayan si Manny Alan. Oh. Mga kabayan, nag-iat doon dito. Susumin daw kami. Mga kabayan! Oh, bilang, bilang!
Pispat ang ko yun. Isang kilo? Pirang kilo? May banga? Ba Pagi? Ano yung manibag para sa adobo? Kaya naghahanda na kami mga kabayan. Yan, yung ibang mga lulutuin doon na lang namin lulutuin yan, pati mga iihawin. Yan yung kanin, luto na yan. Yan, puro mauling yan kasi sa kahoy dinuto yan mga kabayan. Tapos nagdala kami ng baon ng nyog, panggatong. Yan, let's go. Ipasok mo yan, Klein. Yan, ayun mga kabayan si Idmar. Kasama rin namin sa swimming. Swimming. Tambay lang. Ano Mar, bukas tapos na kaya natin yan Mar? Tapos na yan ang maghapon. Para makabalik na tayo sa site sa Muntinlupa. May ililiyaw tayong bago. Shilo, dito ka! Sila, mag-hi ka na dali! O bilang na at aalis na. Baka may kulang. Ano Mar, mauna na tayo? Yo, shoutout sa inyo. Vertical oy, vertical. Vertical na. Ako, ikaw, sika naman. Ako, dito. Ay, kukul nga dito. Kaya kumain. Ikaw mag-ano? Saan mo ko ah? Okay. Dapat tararom para may persa. Ako. Ay, di sarap ko. Ako man pa ako ano. Nahiling ko ba? Iya. Liglingan niya ako sa may gilid para iling-iling. Nahiling ko man damit ko para brino. Oh, sige. Kuwang-kuha. Ito ba ano? Ako sa ito, dito mo. Dito. Paano vertical? Sige. Ako daw, dahil. Ako daw. Okay na ba? Okay. Ako daw. Isa pa. Ulitin ko mga kabayan, medyo palpak. Ako daw pa, video tayo. Sunod mo na. Ikaw na duman. O, ikaw muna. Ayusin mo liya. Oh. Pagpunto ka na nalaga na. Sige. Talot. Oo. Sige. Dito mo na. Ulit mga kabayan. Dumulas yung pa ako. Sige. 1. Hop. Sige. 1, 2. Ako daw. Oh, sige, si Clean daw, si Clean. 1, 2. Oh,
naman! Kami naman! Kami naman! Sarap na lang, sarap na lang. Sarap na lang. Oh, kayo. Sige, oh. Talikod mo! Talikod yan! Oh, sige. Hala, tara. May tubig. Magpersa ka nga ni. Ala kaon! Nag-ikot ka? Grabe ang lamig mga kabayan. Hello mga kabayan! Manay ba? Malusong ka dyan ng dali na. Ako kaya ka may gusto ka na.
Ilan yung spotlight? Sabi ng kanya raw dito. Pero kung magkastikot ako, tingnan mo. Akol, pakitan mo dahil sa mama na. Mga gatang kahoy din. Yan. Ano ba? Dahil mo na. Kapitan mo sila. Ilaw. Yan, ililipat namin dito mga kabayan yung kwan. Yung spotlight namin doon. Hindi kita yung mga bata pag naligo doon sa gilid. Ano Mar, si Oreo? Aki ano clean na? Kene. Oh ini. Asa na clean Oreo clean? Oreo. Ayun oh. Ayo, kagalan daw naman sa kuyang. Dino. Ano do kaya tong bahay na to? Oy. Gol, uto, duman sa pro. Yan, ito mga kabayan yung kwan namin. Linagang baboy. Sinigang. Yan, meron pa kami dalang isang sakong panggatong. Coco. Pero balik ka din. Ano man oy? Nabaliktad na siya. Yan, dalawang cottage na yung kinuha namin. Yan, kasi kumabol yung isang kapatid ko ito. Hi. Hello. Yan, ito naman si Mama, saka si Papa. Yan. Yan, ito naman si Manoy Bob. Yan, wala sila kanina. Si MC saka si Manay Gina. Kumabol lang ngayon. Tapos dito naman nakapisto yung nag-iihaw. Magkawat muna ka mo din sa dagat. Di si Sao ay hanep para Inihaw na karne ng baboy. Yung kinatay namin kanina. perfect. Sale, huwag kayong pupunta doon sa dulo ha. Bukas na lang na. The next day. Yan, kulang pa lang ayan. Alas 5. Alas 5 na ba, MC? Magsi-6 na. Yan, si Oreo. Ang agang nagising oh. Yan, swimming daw si... Oh, dali, dali! 1, 2, 3. Kuya, ano nga ni? Ano nga naman? Maama kaya! Maibang kami na. Kaman, dahil ka man malulubog, mataba ka. May taro na camera. Ilan ka pang ganun pa? Ilan ka ganun? Tara, Mar! Yan, maliligo na rin mga kabayan si
Manoy Bob sa si Idmar. Ni Malabahan. Baka mang dalang kumagayon baga. Ayo. Kamar. Yaman ang view. Yan mga kabayan si Manoy Bob. Manamar. Oo, ni naman si Manoy Bob. Oh. Angkol, bako ka dyan magagi. Mas Manoy Bob, paano magsatahaw? Satahaw. Di. Sige na Manoy Bob. Yan, marunong daw mga kabayan maglangoy si Manoy Bob. Ayan na. Ito na si Mama. Oh, sige, ayan si Manoy Bob. Oh. Clean. Rurip na gali. Kamasurunod dyan sa imo. Wala siguro kayan. Raron talaga. Raron. Oh, ito na, ho, ho. Maputukan mo. Pauwi na mga kabayan sila Manialan. Kabayan, uwian na naman. Yan, kami na naman lang mga kabayan na iwan dito. Ayan, si Manoy Bob saka si Mama saka si Papa.
Yan, sa sunod na araw kami naman aalis. Yan, sila na lang tatlo ang maiiwan dito. Yan, hanggang dito na lang po muna mga kabayan. Maraming salamat po sa panonood.